guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay or mag-add ng additional font sa PicsArt. So ginawa ko po itong video na to kasi nga maraming nagtatanong sa akin kung saan ko raw nakuha yung mga font na ginamit ko sa PicsArt kasi wala naman daw ganong font sa PicsArt. So ito na po. Open nyo yung PicsArt nyo. And then, click the plus sign. Ayan. Tapos, pili kayo ng picture na i-edit nyo or ita-thumbnail nyo. Okay. And, wait lang. Hanap tayo. So, ito na lang. Diba? Ayan. Ito yung nasa Tagaytay kami. So, punta tayo sa text. This one. And, sige, Tagaytay na lang siguro. Tagaytay. Hinihiwa-hiwalay ko siya kasi para mas okay. Magkahiwalay. May space yung Tagaytay ko. Then, okay. Check lang. And as you can see, meron dito mga default na font. Ayan, fonts. Default na fonts. And syempre gusto natin yung mas maganda, 'di ba? Although maganda naman sila, pero gusto natin yung mas maganda. So, magda-download tayo ngayon. Ipapakita ko muna sa inyo kung saan natin siya makikita yung ating sariling font or yung ating dinownload na font. So, punta tayo dito sa my left side. Itong color pink, and meron dito tayo mga default na fonts. Meron din dito yung mga recent, yung mga ginamit ko na. And meron po tayo ditong sarili nating font, which is yung dinownload natin from Google Chrome. So, paano nga ba mag-download? So, ganito lang po guys. Punta tayo sa Google Chrome and open tayo. So, search tayo ng gusto nating font. So, ang gusto ko is yung parang pang Instagram fonts. So, ayan na guys. So, makikita nyo meron siya dyang history kasi yun talaga yung ginagamit ko. Marami silang fonts and magaganda. So, ayan guys. Hanapin natin and ililink ko na lang sa baba kung ano yung link nung pinangkuhanan ko ng font guys. And itong font na to is from Font Space. So, ayan, sobrang dami ng font nila. May vegan style, may countryside, beautiful people, lemon jelly. Ayan, sobrang dami. And try natin tong lemon jelly. So, ang gagawin nyo lang, click nyo lang yung download. And download lang. Tapos, pag after nun, open na natin siya and hanapin natin yung ating dinownload. So, file manager. Then, punta tayo sa downloads. Ayan. And, eto, Billy Angel Lemon Jelly. So, naka-zip po siya. I-decompress po natin. Okay lang. Press okay lang. And, yes. Tapos, dito makikita nyo may mga nakalagay or maraming nakalagay na sa folder. So, ang hahanapin nyo lang lagi is yung TTF file. So, yan po yung, or ito po yung ikakopy natin doon sa folder ng PicsArt. So, copy natin. Punta tayo sa PicsArt na folder. Tapos, fonts. And i-paste natin doon. And ayan na guys, pasted successfully na siya. Then, pupunta na tayo doon sa ating PicsArt. Tatry na natin kung nandun na siya. So, open lang natin and gawin natin yung kanina. Click natin yung arrow na color pink. Then, punta tayo sa ating my font. Ayan, then click natin yung lemon jelly font ngayon. So, click natin. Ayan, and okay, baguhin natin yung color. Orange. Ito yung favorite color ko. Tapos, nilalagyan ko lang siya ng
white something. Tapos, yun. Okay na siya. Tapos na. Yun na yun. And save na lang natin. So, sana nakatulong ako. Ayan na po yung request nyo. Thank you sa request. And thank you guys for watching. Bye-bye. Thank you so much. Bye.